Okay mo nito mo. Last year na ngayon ako na para sa tuwang 30 ko barangay dire. Dugay kay mo hapit wala na ambot. Tabi na ako mo nag-discourage ako nga. Okay, all of us na ambot man. So for next year, 2025, 2026, no? No, natay sa tanang mga kabarangay, DUMAGUETE 30 kong barangays na ay a total of about 100 million. Infra ba? Pansemento, uban pagpayo, kompleto. So, kautuyog tumong na. Well, naabot na dyan siya. Sa DPWS niya, naabot na dyan. So, pag-uro mo kita kanila, ang sa district ron, ang proposed expenditure sa district in terms of project for 2026 about 2.9 million for next year. Umay kaya. Kaya po. Million. Or DUMAGUETE alone? No. Or second? Wala sa second district. Kaya mo ko ito, kung ipangayat ng congressman pang ko, nakabot ang 100 million. So ako lang inang tamo nga, for sa second district, nakita ko ganyan yani ko, 2.9 billion ang ilahang project for 2026 na the whole second district. Oh, Infrastructure project. Aksyon! Balita! Walay pugong-pugong mubulgar sa kamatuuran sa kanginan.